Red. Thank you very much. Yes, thank you. Happy birthday to me. Siyempre tayong tatlo, diretso tayo from Inares Stadium ng Party Pilipinas, diretso tayo dito. Hindi masyadong lagara. Mon, Ate Reg, gusto ko lang batiin si Mats. Happy birthday, Mats! Magka-birthday ba kami ni Matt? Ngayon, Today. Oh, one day apart. Kasi Talaga I know you're tomorrow, diba? Tomorrow ako. Okay. Nakikimats ako, Mats! Happy birthday! Happy birthday. And of course, today, because it is your birthday, we have Yes. someone very special to join the show this afternoon. Akala we ko have pa a naman, special guest wait, co-host. sabihin ko lang, akala ko pa naman ang ganda-ganda ko today. Birthday mo. Birthday ko. Oo nga. Di ba- Tawagin mo na! Pero ito po, ating special guest co-host, Miss Heart Evangelista. Hi today. Good afternoon to you, Hardy. Tapos, tumabi pa sa akin. Di ba sabi namin dalawa ni Ate Reg, malinaw na usapan na huwag kayong magigess ng mas maganda sa amin. Ano ba? So Heart, again, welcome to Hot TV. Yes. Now you're here because this week, parang kumalat sa internet, parang may ginawa daw kayo ni Chris Chu online. Ay! Ano yan? Ano yan? Talaga to. Oo. Pero hindi scandal. Hindi ba? Scandal. Viral video po. Itong nauuso ngayon, ang tawag dito, gwiyomi. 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 Oo, parang it's so retarded, you just have to love it. Diba? Ay, nakikita ko yung mga videos na yun, pero itong sa inyo ni Christian, naging viral daw. Sabi daw. Oo. Thanks to Direct Rico. Kasi siya naman nagsabi, Heart, ano mo bagay sa'yo? Gawin mo yung video na yan. So we decided to get together. Tapos ginawa namin yun while we were taping for I Believe. Yeah. Yes. So yun, so ngayon parang naging viral video na siya. And of course, other celebrities din daw, gumawa rin ng version Ang nito. daming gumagawa. Ay, may version ka daw. Wala. Gawa tayo mamaya, gawa tayo mamaya. Mon, Gawa tayo totoo mo yan. mamaya. Nakakagulat kasi kahit sa set ng Indio, kahit si Senator Bong, ginagawa yung Gwiyomi na yan. Wow. I would wanna watch that one. Pero syempre marami pa mga ibang celebrities ang nakikiuso sa gwiyomi na yan. Kaya narito po, panoorin natin. Kung pamilyar sa iyo ang music at hand gestures na ito, tinamaan na kayo ng hot trend na nauuso ngayon sa internet, ang gwiyomi. Matapos kasi ang worldwide success ng Gangnam Style ni Psy, hit na hit kasi ngayon sa iba't ibang social networking sites ang iba't ibang mga viral videos ng mga tao making their own version of the Gwiyomi song na pinasikat ng Korean pop singer na si Harry. Isa sa mga nauna nang gumawa ng kanyang viral Gwiyomi video ay ang cosplay queen na si Alodia Gosiangfiao. Ang teen actor na si TJ Marquez, kasama naman sa 10 Cutest Boys na nag-post ng kanyang Gwiyomi video. Ang bida ng unforgettable na si Kylie Padilla, siniguro namang very memorable ang Gwiyomi interpretation niya sa subscribers ng YouTube channel niya. At wag ka, pati ang nakakabilib na tandem ni na Chris Chu at Heart Evangelista, ipinakita ang kanilang pagiging cutie by joining the hot trend called Gwiyomi, kasama pang YouTube sensations na Moy Moy Palaboy. Heart, matanong lang kita kasi nakita naman natin yung viral video, ano? Mga ilang weeks ka nag-prepare yung choreography mo for that? Ang dami ng videos na ginawa before that. Nag-change outfit pa kami. Meron pa kami naka-uniform, naka-outfit kami ng I Believe, naka-cosplay kami. Pero nung na-memorize ko na siya, eto na yung video. Siguro yung mga 8 times. Basta madami. Can you do it for us now? Oo nga, pwede. You are joining mo? Sige, turuan mo kami. Okay, go. Game, Oh, go, turuan go, mo kami, go. Hearty. Chorus? Okay. Okay. Ano ba yan? 귀요미 귀요미 초코머피 난 조각시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요 오빠하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠
ating live demo, live na live. Okay? Ano expression mo doon? Nag-iisang Asia songbird lang naman ang pinag-gwiyomi natin. Yes. Yes. The things we do for this show. Yes. Alright. Okay, na hot ang Sunday afternoon dahil marami pang hindi ordinaryong chismis. Narito po.